Sa pagdating ng huling batch ng mga Black Hawk helicopters dito sa Pilipinas ay hindi maalis sa isipan ng mga Pilipino kung bibili pa nga ba ang ating bansa ng panibagong batch ng 16 na mga Black Hawk helicopters. Yan ang pag-uusapan natin, pero bago yan, kung bago ka lang sa aking channel ay huwag mong kalimutang mag-like, subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell button para lagi kang updated sa mga bagong videos natin. Sa kasalukuyan ay 10 Black Hawk helicopters na ang operational dito sa ating bansa at majority sa mga ito ay naka-assign sa Mindanao. Ang 2 Black Hawk helicopter ay naka-assign sa West Mincom habang 4 naman sa East Mincom at ang natitira pang 4 ay naka-assign at pinaghahatian ng Luzon at Visayas area. At kahit pa idagdag ang 5 bagong dating na mga Black Hawk helicopters ay mukhang kukulangin pa rin ito na mag-operate sa buong Pilipinas. Kaya't hindi nga po maalis sa isipan ng mga Pilipino kung tutuparin ba ni Pangulong Rodrigo Duterte na mag-a-acquire ang Pilipinas ng 32 mga Black Hawk helicopters. Dahil sa kasalukuyan ay 16 na ang na-acquire ng Pilipinas at 15 lamang dito ang magagamit ng Philippine Air Force. Kaya't kulang pa nga po ng 16 o 17 na mga Black Hawk helicopters upang tuluyan ng mapalitan ang mga nagretirong UH-1 Huey helicopters. Gayon din upang mas maraming helicopters ang mag-ooperate sa ating bansa. At hindi na magkukulang kung sakaling kailanganin pa nila ang mga utility helicopters sa kanilang mga misyon. Kaya't sana mga idol ay makasama sa fiscal year 2022 defense budget ang panibagong batch ng 16 o 17 na mga Black Hawk helicopters na para sa Philippine Air Force. Kayo mga idol, anong masasabi nyo? Comment down below for your thoughts and opinions. At yan nga lang po ang balita natin ngayon mga idol. Maraming salamat sa panonood. Huwag nyo rin kalimutang mag-like at subscribe bilang suporta sa ating channel. Mabuhay kayo mga idol!